Guys, busy si Ate Ima. Iniiwan ko lang ito. Hi, Sir Rhodes, Adobo, Pugak, Sami, Lamina, Waka, ano ba yan? Eileen, ano ka ba yan? Akin ka lang, host. Ano ba yung pangalan na yan? Guys, sinsya na kayo ha. Busy si Ate Ima. Mega love shout out, Ma'am Eileen in South America. Balik ako doon, Limaratsing hanggat hindi nasumpa. Aglaya na sumpal, ang ganda buwas lamo. Hindi kasi, Carding, dan na ako sa'yo ha, bagong dikit. Bagong dikit ako sa'yo. Tapos na yung time, hindi, masyadong ano to. Ayan. Baka mamaya biglang ano eh. Mawala yung ano ko. Carding, ano, na-play ko na yung sa'yo. Busy kanina talaga. Hanggang ngayon, nandyan sila. Lu, iwats ko nga si Lu. Ano, baby pa si Lu. Lu, your channel. Baby pa. Ayan, sub na ako sa'yo. Dadalawa lang ang ano mo. Dadalawa lang ang video. Anon. Yung nag-shout out. Hindi ako makapin, oh. Naghang na naman. Ay, saglit lang.
Hindi ko pa 'to napanood yata sa kabila. Kuya Aw, inaanak. Ano ba yung mga pangalan? Tawag. Tawag siya mo. Siya man. Okay.
Gusto ko kanin. Di ba kanin ka? Takpan mo na yun. Takpan mo na sa Kaso walang, ano, sa sasakyan, kinuha ko ng isa. Pinakain ko, tapos nagtubig ako ng tubig. Wala na nakakain doon. Ay, yung salat pala. Kaya ako salat doon, ay na daw tanghali. Sabi ni sa iyo. Nababasa ko sa sinabukas may kasal. Magkaba ng kanin. Bukas, dahil na ako dahil Wala na, baka isang cup na lang tago. wala na tayo sa isa? Yung isa? Ang to. Hindi, meron yun. Ang tayo number 2 yun nasa blue. Yummy. Bukas. Ano natin? Ay, dyan pala. Akala ko, ay, naisip ko lamang. Ay, napahinga. Pahinga rin kami. Napagod kami. Iniwan ko pa yung ano dyan. Kinukuskus ko yung yelo-yelo. Titignan ko kung maalis. Bukas ilagay ko dyan. Yung kumot, ang tingnan natin kung matatanggal. Kusutin ko ng ano yun. Kasi, akala ko, ang lalagyan lang ng ano, ay yung upuan. Nung tinanggal ko na yung kumot, ito ko sana ay kumot. Guys, pahinga na kayo. Kami pahinga na rin dito. May bisita kami. Nag-upo lang kami ng saglit. AR, kabayan. Kuya Aw, Chi, Shirley Cat, Kinaling Taripi, H21E, ano ba yan? 11, 11, 13. 13. Salamat sa mga naka-BG-BG. Risa Pereira. Lagyan ng wire yung ngipin. Ano daw ngayon? Alam mo yung mga ano, sinisira lang nilang ngipin, no? Yung mga nagpapabris. Hindi, ang brace hindi nakakasira yan. Ang nakakasira yung retainer. Retainer. Basta mo lang sinasalpa. Kasi ang brace natin, talaga nakakaano yun. Nakakatulong yun sa ngipin. Hindi yung mga sinasalpak nilang iba. Brace yun, ibang brace, ibang retainer. Ang brace yung parang sinasalpak nila. Mahal.
Hindi, mura lang ang brace. Mura lang ang retainer. Ang brace ang mahal. Yung mga mahal. Yes. Kasi dati naka-brace ako dito. Ano talaga, itong ganito, dalawang ganito, ang kasya ito, sa gitna. Bakit? Talagang awang siya. Awang. Kasi ang brace, ano talaga yan. Kaya lang masakit. Yung si Marita sabi niya. Sabi ko, masakit talaga. Akala niya. Kasi sisikipin niya. Oo. Saka may, ano yan, may schedule ka ng pa-adjust yan hanggang mag-dikit talaga yung marami na ngayon mga peke-peke. Mayroon mga basta lang iniano niya parang plastic. Akala nila, paano yung totoong ngipin nila. Hindi. Basta isasampa. Kaya haba talagang bata at maganda ang ngipin mo, alagaan mo. Kapag tayo, mga bata ko nahilig na sa mga candy-candy basta. Sino pagkakagaling ko na makapit? Ano naman siya? Pagod na pagod siya. Wala naman siyang ginagawa doon kung di nakaupo. Kasi ako rin eh. Pagod ako. Guys, magpahinga na yung mga ano, yung mga magpahinga. Uupuan ko lang yung ano ko. Kasi kanina, busy ako, hindi ako nakaupo, ngayon lang ako uupo. Hindi enjoy ang pagla-live pag hindi kaharap yung mga bisita. Ano? Oo, Kanin ka ba? Kanin. Pangang yung yan. Pagkanin ka ako, mag-check ako kung ano. Tapos ko lang ito. Antayin kita. Gawa mo lang. Tingnan ko nga. Doon na lang kasi maamoy dito. Guys, magpahinga na kayo. Yung mga gusto magpahinga. Ako, nakaupo lang ako dito. Inuupuan ko yung ano. Sino pa lang yung problema kasi wala siyang internet. Bakit? Kasi wala problema ka dun sa web na. Sabi niya, parang, ano hindi ko. Ayaw nilang. Mag-data na lang. Hindi ka ba nakaka-connect sa ano? Doon sa wifi mo dyan? Mag-data na lang. Baka ito mahina. Kumbaga meron talaga siya. Yung pinaka-cable. Yung driver natin, kailan babalik? Ay, ewan ko dyan. Hindi na yata babalik. Doon ka siya bumalik. Oo. Baka hindi na siya babalik. Anong problema ka bumalik kung hindi? Ilang buwan na ba siya? Para sa akin, ha? Oo. Tayo umaalis. Sinabi mo. Lalabas naman tayo ba? Ay, ang dami taxi. Saka ano, problema din. Oo. Mag-taxi na lang tayo. Lulutuin mo siya sa umaga dyan. Ako doon siya kaya sa kwarto mo. Kasi ano, hindi lalabas yan kasi Tulad ng nawali. may bintana. Nakikita. Yes, mo. Not inside. Ang dami kasi Brad Palmer.
Chi, Kaya, ano ng oras? Oh, baka ano, matulog na yun, matutulog. pinapatulog mo yung mga tutulog. Hindi kasi, baka, Hindi ko talaga manood sa'yo eh. gusto ko rin maupo eh. Upuin. Kanina, ano, inilagay ko lang dyan. Kasi busy ako kanina. Nandyan na yung mga bisita ah. Okay lang naman. Nagawa ko ng Baka chai. wala pang isang linggo yung Nagtagtag pa ako ng ano nila, yun. Ano, bibilangin ko yung bisita. Sinabi ko nga, bakit, hindi ko pinilang. Bakit bigla? Hindi, tinatanong nila kung ilan ang bisita. Ang sagot ko, ba't ko bibilangin? Sino sa... Silang dalawang asawa dito. Yung narinig. Hindi, wala pa. Ito. Ilan bang bisita daw? Sabi ko, ay hindi ko binilang, alangan na bibilangin ko. Ano pa, check-attendance? Ayaw kong bilangin, nahiya akong tumingin sa kanila, alangan na panay mga lalaki. Nagpadala na ba si Mali ng pera? Oo. Naiulog mo na ba? One click si ano, napagpadalahan. Tingnan mo yan. Uy, ang laki ng ano. Grabe ang pinadala namin dalawa. Ang laki ng pinadala ko sa kanya rin, malaki. Paano school? Tapos ang daming ano, sa kanya, 38,000 mahigit. Ang laki. Ha? Kailangan nila. Kailangan din nila yan. Sabi ako nakarating na daw. Yung mga nakarang, ano, wala ko na natapadala ko tayo. Guys, ano, tapos na yun yata. Iba na. Ay, tapos na yun. Pinto na ako ng pinto. Si ano, si ER Kabayan. Kanina wala akong naitin-itin. Pati hindi pa tinatapon yung kahon na malaki ng TV. Ano ka gagawin doon? Yan nga ang tatanungin ko sana eh. Doon ko itatapon. Bukas. Kaya aantayin ko lang naman. Aantayin ko yung ano eh, desisyon eh. Ano pang ilalagay ng TV? Ano, hindi nila uli yung ano. Mas malaki Hindi pa naman yun. kasay siya lang. Ay, huwag mo palang itapon. Hello, Isasangga ko doon sa 15 ano kay Lolo. million. Saan? Dapat ako sa bed ko. Ay, oo Marami pala. na si Lolo eh. Radyo. Radyo doon niya. Kanina, ano, silent ko talaga.
silent. Tapos iniwan ko ito doon sa sulok. Ay, bahala sila. Nagsisindikitan, bahala sila. Nagsisindikitan. Busy talaga ako eh. Ngayon, uupo ako. Sila naman nila. Ha? Wala na yung mga una. Wala na sila. Talog na. Si Kuya o kanina pa ito dito oh. Wala na yung mga iba siya nandito pa. Kuya Al, salamat sa pag-stay. Kuya o inaanak. O, diba? Kuya o na nga, inaanak pa. O. Saan ka doon? Harang. Friday naman, walang tapos pasok bukas. Mag-enjoy na lang ako na mag-live. O, diba? Lampas na ako ng 2 hours. Lubos-lubusin ko na lang para makaupo naman ako sa inyo. Salamat sa pakaway-kaway dyan. Ano, kain tayo? Oo, ano kanin mo na? Doon. Isda. Enggak. Pero gabi, lo. Dati pa kumakain ng sa Pilipinas mo, gabi-gabi, kanin. Pinagkaiba. China lang. Saka tinapay. Pakain, di pa nga kami kumain mo. Alas, ng oras? 11:27. Dito ng gabi. Lubos-lubusin ko na lang muna ng lampas na ng 2 hours. Habang inaantay namin yung mga bisita. Nandyan sila sa Majlis. Ang bisita namin dito yung kapatid siya, alam mo yung siya, nagsisi siya yung mga yung ka-board meet ng amo kong lalaki, yung mga katrabahuan niya, mga kaibigan niya, doon sa labas. May doon, sinadyang nila, majlis. Madami palagi. Magawa ako ng chai o gawa, chai halip. Mayroong mga chocolate na ilagay ko doon. Mga chips, kasi mahilig sila sa chips. Kung anong-anong na kinakain. Mamaya magtatawag sila. Yan. Kaya naupo muna ako. Mamaya magtatawag sila. Kaya busy ako kanina. Hindi ko naharap yung mga Alas 4 na sila umuwi ng madaling araw. Matulong na. Ala, oo. Kanina pa ka mga sabi ko. Kanina ka pa hanggang ngayon. Ng oras, mag 3 hours na ako. Sinamantala kasi habang nag-aantay sa bisita. Mamaya alas 4, Chi. Umaga na.
Sabi ng amo ko, "Ilan ang bisita?" Ano, bibilangin ko sila, hindi ko sila binibilang. Kakahiyang bilangin, bibilangin binibilang. Hindi nga ako tumitingin, eh, basta basta lang ano ba 'yan, basta lang ano, bigay ng ano doon, kailangan nila ng aadik. Oo, yung sisya, yung lagyan ng ano ba 'yan, yun kasi ang sigarilyo nila, eh. Pero ang ano nila, sosyal yung mga ano, bisita ng amo ko, mga big boss. Kung minsan magbibigay sila ng pera, oh, bibigay ang mga pera yun. Bigay sila ng 50 dirham, oh, diyan kami nakakarami. Nasa kulang 600 na rin yun, yung 50, gano'n, 40, gano'n. Kung minsan 100, 1,000 mahigit. O di may pambili ng load, pang data. Pahinga ka na rin, Chi. Ano ng oras, no? Kapatid Chi. Ako, okay lang dito. Kanina ka pa rin. Alin ng doktor yon? Ganyan din amo ng tita. Chip dito. Pagkatapos, luta. Id, Mariano. Yung amo kong babae sa ano, nagtatrabaho. Sa government. Yung lalaki rin sa hospital. O, tignan mo yan, doktor sila, naninigarilyo, ah. 'Di ba? Dapat sila ang number one na magturo. Nakakasama sa ano, lungs. Yes po, Ed Mariano. Sir Ed Mariano. Ang hirap ng magawa ng ninja yata ngayon, no? Nasira yung cellphone kong isa, nandun lahat yung mga ninja ko. Ngayon ang hirap na. Tinamad na akong nagawa ng ninja.
Madali lang, dati madali lang, ngayon hindi ko alam ba't may hinahanap-hanap pa ako. Hindi na ako makagawa. Natamad na rin ako. Mag-try ka ba, Em? Hmm. Dati ang dali-dali kong gumawa ng ninja. Naggawa ko ng ninja dito sa main channel ko. Nawala yung main channel ko. Mangiyak-ngiyak ako nung nadala ako. Mabutit na ibalik ko yung main channel ko. Hindi, subukan mo. Kapatid Chi, subukan mo kasi baka pwede yung Kasi itong cellphone kong itong pinanonoodan bago. Patawagin na ano ba? Ah? Gawa? Dispinjan. Huh? What is like this? Three. Okay, madam, this brown. Nothing. This Sim water, this gawa. I put 3 pinjan. 3 pinjan. This one fall. Okay. This like this, madam. Okay. But this brown mati. Okay. Oo. Mambo tangira. Nagising ka pa. Saglit na. Ano naman?